Hey guys, it's Sheng and welcome back to my YouTube channel. So this video is requested by Corinne. Thank you so much sa pag-request ng video na to. And today guys, tuturuan ko lang kayo kung paano mag-edit ng dripping effect sa picture using Picsart. So, meron akong dalawang ways na ituturo kung paano yun magagawa. Yung una guys is madali lang talaga siya, like konting steps lang, but limited yung background na pwede mong gawin. And for the second one, medyo matrabaho lang siya ng konti, but pwede mo siyang ipatong sa kahit na anong picture. So, mas i-elaborate ko to guys sa latter part ng video. Kaya before anything else, please make sure to subscribe to my channel. And after watching this video, kapag nagustuhan nyo, then please, huwag nyo rin kalimutang i-like. Slowly kisses passing by the river. Okay guys, so for the first step, go to any search engine na meron kayo sa phone. It may be Safari or Google Chrome. And then look for a dripping effect na picture. Tapos, ida-download lang natin yun guys. Make sure na yung paint ng photo is black. Tapos, meron siyang white na background color. Personally ako, visit ko yung mismong website para ma-ensure na malinaw yung photo na ida-download natin. For the second step guys, pupunta na tayong Picsart. Tapos, i-click lang natin yung plus na button and then choose any photo na gusto nyong i-edit. Ako, pinili ko yung red pic namin. And then, sa effects, meron dong magic. And then, i-click nyo yung undead na effect or filter. Tapos, magiging ganyan yung kalalabasan niya guys. Click nyo lang yung tatlong bilog sa gilid. And then, magkakaroon na siya ng color. Tapos, pwede nyo siyang i-fade para mas maayos yung kalalabasan. Tapos, 70% yung pinili ko. And then, apply. Next thing is i-enhance natin yung photo. Bababaan yung amount ng enhancement into 1. And then, yung saturation, depende yan sa inyo kung paano nyo gustong mangyari. And then, apply lang uli. And then, i-click nyo lang yung cutout na button. Tapos, meron dun yung parang tao na icon. Parang mag-auto-cut na siyang ganyan, guys. Tapos, since ganyan yung kinalabasan, pwede naman natin i-erase. Pwede tayong magdagdag bawas sa photo. So, ayan. Yung mga sobrang part, i-erase ko lang para mas maayos yung kalalabasan niya mamaya. Kapag okay na, i-click nyo lang yung save. Tapos, guys, i-set aside muna natin yan after natin i-save. Kasi for the step number 4, at i-click lang ulit natin yung plus button. Tapos sa lower part, pipiliin natin yung white na color background. Kaya white din yung pina-download ko na color background ng dripping effect image natin. Tapos sa draw, mag-a-add lang tayo ng photo, which is yung kinrap natin kanina. So ayan guys, lalakihan nyo lang siya, depende sa taste nyo, or kung paano siya mag-fit dun sa background. Then, mag-a-add tayo ng another layer. Tapos, saka natin i-add yung photo ng dripping effect image na dinownload natin kanina. So, ayan guys. I-resize nyo lang siya para mag-fit doon. Para maayos din yung effect na mangyayari. So, ayan. Tapos, i-click nyo yung normal. And then, it may be lighten or screen. Kahit ano doon, depende kung anong mag-work sa image na pinili nyo. But sa akin, screen yung pinindot ko. And then, mag-add ulit tayo ng ganong image para doon naman sa right side. So, ayan. Para na siyang tumulong ice cream. And then, mag-add ulit tayong another layer. Tapos, look for a sticker or photo na round. Mas maganda sana kung bilog. Tapos, I'll prefer guys na nagmamatch siya dun sa color scheme or like damit nung picture na inedit natin. Tapos, ipe-place lang natin yon underneath ng photo. So, ganyan yung kakalabasan niya. Diba? Pak! Tapos, i-adjust nyo lang siya guys para mag-fit. And then, i-click yung apply. And then, tada! Isi-save na yan. So, yun yung easiest step. For
the second one naman guys, I already did yung mga naunang steps kanina. Ang may iba lang dito is yung gagawin nating background. So search for a neon spiral na sticker. Kahit ano dyan guys, kung ano yung mas prefer nyo. Ako pinili ko tong dalawang parang ring. Para siyang sing-sing, diba? Tapos, i-resize lang natin siya. Nalalampas dun sa image. So, ayan guys, tingnan nyo maigi. Diba? Para ma-build natin yung effect na nakabilog talaga siya. And then, ipi-place lang natin siya underneath the photo. Then, ayan. You can adjust it according to your preference. And then, mag-a-add tayo ng crown that matches the neon spiral sticker. Kasi di mas maganda kapag matchy-matchy sila, like may coordination sa color, mas maganda tignan sa eyes. Pero depende naman yan sa inyo guys. Suggestion ko lang, ganun. And then ako, pinili ko pala yung color purple na crown. Ayan. Tapos, i-resize lang natin siya according dun sa ulo. Guys, that's it for my second style or design. Kinrap ko pala siya guys kasi hindi nakagitna yung photo. So, mas maganda kasi tignan diba kapag naka-center siya. For my third design naman guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na medyo mahirap. First thing you would do is to merge the two photo, yung dripping effect image saka yung kinat out natin na picture. Tapos guys, buburahin natin lahat ng excess na white background. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kung napansin nyo, diba, white lang yung background nung image na ginagamit natin sa mga previous designs. Tapos, kapag nilagyan ko nung round na background, for example, yung color blue na ginamit ko, sa upper part lang siya ng image, pwede kasi kapag sa baba, makikita na may white background na ganyan. So, ito, kaya ko siya binubura isa-isa para pwede na natin siyang ipatong sa kahit na anong design or background na gusto natin. Para clear yung background niya, kumbaga. Medyo matrabaho lang talaga siya guys, pero kapag natapos yun naman, sobrang worth it. And hindi naman ganun kahirap kasi susundan nyo lang yung color white para i-erase. And kahit hindi naman ganun ka-perfect kasi maliit lang naman siya. So, ayan na guys. Tapos, i-delete lang natin yung white na background sa likod. Then, tada! Tapos, isi-save natin yung image na yan. Tapos, you will choose any background na gusto nyo. Tapos, dun siya ipapatong. Ayan, that's it. So, ayan guys, shout out po kay Denise Janela. Thank you so much sa pag-support kay ate, kay Marcos Florenciano, ayan, kay Kitty Cat Gamer, kay Erica, and kay Kauri. So, doon na po nagtatapos yung video natin for today. Thank you so much for watching and I'll see you on my next one. Bye! Listen to my heart go da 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 da.